Ito oh, mga katabi ko. Nagkanda sira yung kanilang sibuyas oh. Yan. Nadali ng punggos. Ganda sira oh. Dami. Ito yung katabi lang nung sa atin. Sa atin yung bandaron. Yan, yung mga naka-red bag na yan. Yun ang sa atin. Ito mga katabi, yan, nagkasakit oh, kawawa naman, yun, ilan lang makukuha harvest yan, nabulok yung kanilang mga sibuyas, yan oh. Yan, nabulok, yun ba. Mabuti nga sa atin eh, konti lang. Pero ito oh, nasa 90%. Halos nasira yung kan. Konti na lang pakinabangan dito. Yung mga yan oh.